Hello guys. Hi. Hello guys. Have a great weekend. Today is Saturday. well. Unsa mo guys? Unsa inyong kalingawan? Anong pinag-abalahan niyo dyan ngayon? Ako, wala lang. Ano akong kasama guys? How's that? Okay guys, nandito ako ngayon sa who cares? Wala. Pakita ko lang sa inyo. Tingnan niyo. Yan. Harvest time ngayon eh. No, harvest time ngayon. Kaya, ngayon, I'm here. Magpapakain ako. Ano ba yan? Hintay ko hindi pa pala tapos. My goodness. Magpapakain ako sa kanila kasi dinner time na ngayon. Importante, dinner sila, lalo na pag nagtrabaho sila. Ano ba? Para may energy, magtrabaho. So, So, here is my Sally girl. Oh. Nandito na sila guys. Pakakainin ko na. Pero guys, I will show you anong niluto ko today. Sarap. Alam nyo, di ba lechon? Sarap yun sa atin. Niluto ko ngayon lechon. Pero, ginawa ko siya sa where? Taka lang. Bakit hindi ito namatay? My goodness. Okay. Niluto ko siya sa oven in 2 hours. Tapos ang result, hindi naman talaga buong pig. Yung ano lang, 2 kilos na parang maganda pagka-slice. Yung meat talaga. Tapos may balat. I can tell you. It's so delicious. Ang tawag nun dito is fleskastay. Flesk meaning sa English flesh. We will watch Sally. You'll find Sally and in the fields feeding the workers. And ginahinay tayo dali kay mabulaso to sa kanal. Oh shit! That's my friend. Oh, that's so funny. That's a fish? Kasi ado? Shit, naglaso akong kamot. Oh, visit. Ano mo dito? Ano ka niya? Di ko ba? Ka? Napasok ko ti. Oh, pen. Pen. Come here, up ka. Hello? Umihi ka dyan? Oh, that's not good. That's not good, maybe. Huh? Or it's a coffee. Wow. It's so nice. Ikaw mag-video lang video kasi kamay sa kuya ni mo pangdugaw. Enjoy sa tapitin ka. Okay, it's not easy when you are driving. Is it living? Kuya nang kuya. Nagkuan si Kuan. Ang duko. Si Kuya Henry kay nagkuan na sa mingko. Pero kung sa mingko, nagbahog. Ay naaday si Henry ka. Masusunod. Tagluan siguro niya. Oo, tagluan niya. Teaching, learning. Kaway ko sa nga. Hello guys, we are here today. Checking the swimming pool. So dusty guys. You can see it's a lot of corn. Oh.
continue to harvest. So that's the way it is. Leo, du ska... Nå, går ikke du, gå? Eller hva? Nå gjør det ikke si. Og det er korn også der inne på. Det er korn der inne. Det er i gang med å sette dem inn, ikke? Har du fått din kaffe? Godt. Guys, we just started today, okay? So this is wheat. I think so. Yeah, this is wheat. Yeah. Okay. So that's it.